Makati, Buendia. Buendia, papuntang Maynila. Yung northbound po, medyo matraffic talaga rito kasi tukod po yan hanggang doon sa may nagtahan. Kapag sinarado po yung nagtahan na bababa ka po ng Quirino, masyadong traffic talaga sa may Quirino gawa ng mga truck. Yung Quirino Avenue going to Maynila, yan ang haba ng traffic doon. Ang ganda na, all the way na po yan. Kaya medyo kuhan po natin, mamaya maya po standby muna tayo. Medyo papitik-pitik na lang po yung video natin kasi medyo napakahaba ng traffic. Kung nakikita nyo po hanggang doon sa dulo, yan po. Hindi ko po alam kung sarado yung papuntang nagtahan kasi may ginagawa puro na toll gate. Kaya minsan dito sila nagpapababa sa Quirino Avenue, malapit sa Quirino Avenue. Diyan din po napaka-traffic, diyan gawa ng napakaraming truck. Sige po, papitik-pitik pasulpot-sulpot na lang po muna ang ating video. Ayan po, may ambulansya dumaan doon sa gitna. Ito po ay part na ng sa kabila po, sa bandang kaliwa natin ay part po ng Maynila. Ito po sa part natin ng kanan natin, Manila na rin po sila. Manila, Makati. So, maaaring boundary na po yan. Pero dyan po sa unahan ng kaunti, Maynila na po yung kaliwat kanan. Kaya po hanggang ngayon po, andito pa rin tayo. Kita nyo may mga gumagawa pa rin dito. Ito po ay toll gate. Yung mga nanggagaling na Makati, pwede umakyat dito sa Skyway. Stage 3 na po itong dinadala natin. Skyway Stage 3, medyo matraffic pa rin po. Pero siguro pag nabuksan na po lahat yan, all the way to Bulacan at to Balintawak, hindi na siguro. Baka doon na lang tayo magsiksikan sa dulo. Sige po, medyo matraffic po dito. Mamaya-maya ulit po. Ayan po, haba pa rin ang traffic all the way hanggang sa nagtahan. Kung nakikita nyo po yung dulo, sakit po ng malikog po yan. Sa ngayon po, nasa Maynila na po tayo, malapit na po tayo sa Quirino Avenue. Pero traffic pa rin, nasa Skyway po tayo, Stage 3. Sa baba po kasi medyo matraffic, kaya yung buntot po hanggang taas yan na mga abot. Tsaga-tsaga lang po at konting pasensya, talagang ganyan. Dito na tayo tumanda sa traffic. Hindi po natin pwede ikumpara yung nakaraan mga panahon kasi noon po kakaunti ang sasakyan, medyo kakaunti pa ang tao. Ngayon medyo marami ng tao, marami na rin sasakyan. Actually kulang yung kalsada kaya medyo masikip. Ibig sabihin maliliit yung mga kalsada natin, hindi kaya sa ibang bansa. Nung ako yung nasa Middle East, talaga naman 8 linya po ang kalsada. Ang highway po doon 8 linya. 8 lanes po ang one ng northbound saka yung papunta ng southbound, 8 lanes din. Kaya medyo may traffic din, kaya lang sa mga papasok lang, yung mga maliliit, yung mga main road lang. Pero yung mga highway, bibihira ang traffic, maliban na lang pag nagkaroon na accident. Guys, update na lang tayo. Yan guys, ito na yung pinababaan ng papuntang Quirino Avenue. Ayan yung may pula ng araw na yan. Susunod po kasi nito ay yung Plaza Dilaw, pero lalagpas na po tayo ro sa Plaza Dilaw. Medyo yung dating daan ng pupunta sa Santa Mesa, sarada na po yun. Didiretso po tayo ng nagtahan. Update na lang po guys. Ayan guys, sa baba niya, sa baba nitong tulay na ito, yung dinadaanan natin ay yung President Quirino Avenue papuntang Maynila, punta ng top. Pero dahil sarado doon, hindi mo lang bumababa doon, didiretso po doon sa dulo hanggang lagpas ng Plaza Dilaw.
Tapos yung mga papuntang Maynila, yung U-turn doon kung pupunta sila ng top. Ngayon, mayroong U-turn doon sa baba. Ayan, dito na po tayo. Medyo traffic pa rin. Update na lang guys ulit. Napapansin nyo po guys, medyo paangat tayo. Pataas po ito sa ilalim po ng tuloy na to. Ayan, President Quirino. Parugtong po niya hanggang top po yan pag kumariwa ka to sa baba. Pag kumanang ka papuntang nagdaan Santa Misa. Ayan po. Tayo po ay didiretso lang po tayo. Pagbaba natin po ron, makikita nyo po. Mamaya update po. Ito po yung karugtong pa rin po to ng galing Alabang, yung ginagawa doon sa may Susana Heights na tulay. Diretso po to. Karugtong pa rin po to. Pag tapos na po yan, diretso po yan ng Balintawak. All the way to Balintawak po yan. Ayan. Kita nyo po yung tulay na yun. Kung makikita nyo na, yan, diretso yun. Papunta ng Bulacan, Balintawak, Quezon City. Ayan po, nakikita nyo po yan yung diretso na yan. Yan po, diretso po ng Balintawak yan. Kapag natapos na po yan, itong traffic na po hindi na po natin mararanasan dito. Maaaring maranasan po natin yan doon malapit sa Balintawak kasi medyo maliit yung exit point doon. Tsaka meron toll gate. Sigurado doon maiipon yung mga sasakyan going north. Yung pa-south naman siguro hindi masyadong problema yun dahil papasok lang tayo ng skyway. Diretso na po tayo. Bagamat magkakaroon po ng mga toll gating yan dyan na magkakaroon ng collection bot, madali na lang po yun. Tsaga-tsaga lang yan. Ayan mga kaibigan, mga guys, ayan mga ka-adventure, yan po yung tulay na hindi pa natatapos na ngayon. Dadaan po ng Santa Misa yan, diretso Quezon City, Quezon Avenue, dadaan yan, tapos Bonifacio, all the way to Balintawak po yan. Sige po guys, update na lang. Ayan po, nakikita nyo, update natin po yan pag natapos na po yan. Nakikita nyo. Ayan lang po guys, yung nakikita nyo may ginagawa dito. Ito po ay gagawing toll gate yung mga southbound, yung mga papasok po ng ayan po, dito po magkakasingilan. And pababa na po tayo, medyo matraffic, expected heavy traffic na po rin sa baba. Ayan po, kita nyo na po ang traffic. Mula po kanina pa yan, mula Makati pa yung traffic hanggang dito sa Maynila po yan. Malapit sa Plaza Dilaw, lagpas po ng Plaza Dilaw. Okay po, pansamantala babay muna po, mamaya po magsimula po tayo mag-video ulit. Update lang po. Salamat po, bye-bye. Ingat po kayo. Nandito, ang location po pala natin ay nasa Maynila, President Quirino Avenue, banda ng lagpas ng Plaza Dilaw. Bye-bye po, magandang umaga po. Time check pala, time check nga pala po ay sa ngayon po ay alas 10:51 Philippine time, 10:51 po ng umaga Philippine time, October 19, 2020. Maraming salamat po. See you sa susunod na video.